Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Kayo pa rin po ay nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po 104.7 IFM Dagupan. IFM News. At kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa at pinag-uusapan pa rin po natin ngayon syempre yung katanungan natin sa ating Eye for an Eye sa kalagayan po ng ating bansa at sa patuloy po na bangayan ng ating pong mga leader, particularly sa mga nasa highest position, no? Ano bang kahinat ng ating pong bansa po patungkol po dito? At mararamdaman ba natin yung sinusulong na programa ng gobyerno na Filipino First? Lalo na po pag-usapin po ng budget. Ngayong umaga po makakausap po natin po ang isang political analyst, associate professor po of political science ng UP Diliman at ang presidente po ng Philippine Political Science Association. Pabati mo na po natin si Doc John Robert Go. Magandang umaga po, Doc. Good morning po. Thank you for taking our call this morning. Magandang umaga rin sa iyo, Idol Mark, at saka mga tagapakinig natin sa Pangasinan. Ano? Apo. Yung pong pinakamalaking tanong po ngayon na Doc Robert, ano po bang nangyayari ngayon sa ating pong bansa pag pinag-uusapan po ang aspeto po ng political? Siyempre, masasabi nating damanan natin yung susunod na election, ano? Kasi next year election na at mga tao naghahanda na talaga, no? Sa pagtakbo, no? So makikita mo yung pagbabago ng configuration ng ating mga political alliances at political alignment. Opo. With the present political landscape po ng ating pong bansa natin po ngayon, unang-unang pinaka-obserbasyon po dito po yung tumitinding bangayan, hindi lang to between political parties kundi yung pamilya mismo ng ating pong vice presidente at dito po sa present administration. Sa inyo pong palagay in the political perspective po, in the political science perspective, ito po ba ay lalala pa sa mga darating po na mga buwan at ito pong habang lumalapit po itong 2025 midterm election? Siyempre, hindi natin inaasahan na lumala kasi kapag lumala yan, may implications yan din sa pamamahala, no, ng ating bayan. Opo. Pero makikita mo talaga dito yung pagkatapos ng kung anumang ugnayan sa pagitan ng administrasyon at saka ng Duterte. At tama ka nga, no? Hindi lang siya tungkol sa Vice President, kundi yung buong pamilya nila ang involved na rito, no? Yes. Kasi makikita mo na may mga hakbang din ang administrasyon kahit na hindi nila sabihin ng tuwiran. Halimbawa yung ICC, no? Na alam naman natin na ang ICC, ang target talaga nito ay ang dating Pangulong Duterte at ang kanyang mga kaalyado. So makikita mo dito yung tunay na breakaway, no? At tuwirang breakaway at tuluyang pagkaputol ng ugnayan sa pagitan ng mga Marcoses, no, ng administrasyong Marcos at ng mga Duterte. Apo. Na minsan nilang naging kaalyado. Sabi nga nila, parang iilan na lang po yung talagang masasabi natin na holding the ties between these two ally, no, na pamilya sa larangan po ng politika. Isa po dito po si I won't say na it playing safe, pero ngayon po makikita po natin, for example, si Senator Amy Marcos ay talagang crucial yung kanya pong role po dito para sa ugnayan po ng alyansa po nitong dalawang pamilya dito po sa sa usapin po ng political po ng ating pong bansa. Actually, ang mapapansin mo nga talaga, ang pinag-usapan kasi natin, pamilya, hindi nga partido. Yes. At ang mahirap kasi dito, yung mga ganyang alyansa, hindi naman talaga yan permanente. So magkakaroon talaga ng mga pagkakataon na maghihiwalay ang mga alyansang ito. Kung meron mang matirang link, halimbawa nga, yung sinasabi mo ni Senator Amy Marcos, ito ay sa mas personal na antas na. So dahil siya siguro ay may magandang relasyon kay Sara,
So, kaya yung ugnayan nila ay mas mahusay kumpara siguro sa ugnayan ni Amy Marcos sa ilang miyembro ng pamilya Marcos. So, Opo. ganon. Oo. You mentioned a while ago regarding po dito, Doc, sa ano po natin, no? Usapin po ng pagpasok po ng ICC. And sinasabi nga nila yung usap-usapan na anytime from now, talagang ilalabas po itong arrest warrant po at titignan po natin, sa palagay po ba ninyo, darating po sa punto na talagang magiging alas po ito ng mga kontra Duterte para po talagang sabihin na natin ito ano man po, masakit man isipin pero para wakasan na yung pong political career po talaga dito po sa usapin po na ito. May mga kasi parang extreme din ang pagtingin dito sa ICC. Talagang gusto nga nila ay lumabas nga itong warrant of arrest para madakip ang dating Pangulo at mawakasan na nga yung influence ng mga Duterte. Pero sa mga pahayag mismo ng Pangulong Marcos, parang tinitimpla rin niya yung sitwasyon o yung konteksto. Kasi bagamat nakakuha siya ng 31 milyong boto, makikita mo naman na very popular pa rin si Duterte, lalo na sa Visayas at Mindanao. At kung mangyayari yung pagkaka-aresto ni Duterte, magkakaroon din niya ng implikasyon sa kanyang pamamahala at sa kanyang popularidad bilang Pangulo. At magiging mahina kung sustained yung support kay Duterte even after the arrest or baka nga lumakas pa lalo. Tingnan natin kung anong mangyari. Pero magkakaroon yun ng implication sa administration ni Marcos sa pamamahala. At pumapasok pa rin dyan yung yung usapin na may control ba si Duterte sa militar? May control ba si Duterte sa kapulisan? Given yung mga ginawa niya noong panahon niya bilang Pangulo. At kung magkaroon man ng ganoong posibilidad, sinasabi ng mga or bulong-bulungan na baka magkaroon din ng hakbang mula sa kanilang mga antas sa ranggo nila upang i-challenge yung Marcos administration. Okay. So maraming, kumbaga, magkakaroon ng domino effect itong ICC na to. Pwedeng for the good, pwedeng for the bad. Pero in the perspective of political science, Prof, ito pong po natin usapin po ng mga paglipat po ng mga ibang kaalyado po ng dating Pangulo. Is it normal sa mga ganitong pagkakataon po yung talagang alam mo na, sabihin na natin parang unyango, magpapalit kulay na. Ito pong mga ibang dating kaalyado, dating die-hard supporter, pero ngayon kita natin blatantly they are attacking now the former president and even the party that is na kinabibilangan ng ating pong dating presidente. Actually, hindi na nga. Tama ka dyan. Normal na ito, hindi na bago. Of course, hindi naman natin sinasabi na pag normal, tama na. Pero gano'n na yung nangyayari. Halimbawa, nung panahon ni Pinoy, lahat ng kaalyado ng GMA lumipat sa Liberal Party. Nung nalo si Duterte, yung mga kaalyado ni Pinoy lumipat sa PDP Laban. So, natural na ito nangyayari sa ating bansa, lalo na sa antas ng House of Representatives at saka local government. So inaasahan natin na magkakaroon ulit ng mga bagong shifts kasi ang control ngayon, ang resources ngayon nasa administrasyong Marcos na. So syempre, kung ikaw isa kang politiko, gusto mong manalo, gusto mo ng campaign funds, edi doon ka sa magbibigay ng pera. Diba? Okay. So talagang ito, survival sa political arena po talaga itong ginagawa ng mga ilang politiko po. Totoo naman yan. Totoo naman yan. Yes po. Kamakailan ito, may nakita po tayo na recent photos na inilabas po na nag-uusap ang Speaker of the House at ilang pong mga leader ng malalaking parties. Ano po ang basa po ninyo dito na political science perspective po, Doc John? Siyempre, isa lang ang pinaka-obvious na basa dito, consolidation. Gusto ng speaker na makuha lahat ng suporta ng lahat ng posibleng makukuha niya. Hindi ko lang alam kung para saan itong consolidation na to. Consolidation ba ito para sa 2025 elections para masiguradong yung mga senatorial candidates ng administrasyon ay papasok? Yung lahat ng House of Representatives candidates ng administrasyon ay papasok?
O para ba ito sa 2028 kung saan sinasabing ang speaker mismo ay meron ding plano para sa 2028. So, pwedeng short term, pwedeng medium term yung pagtingin mo dito sa kanyang pagkikipagpulong sa mga partido. Pero siguro mag-focus muna tayo sa 2025 at obvious naman dito na ito ay para sa darating na election. Ano? Okay. So ito talagang it will going to create a impact doon po sa landscape po ng political natin dito sa ating pong bansa. Yes, totoo yan. Oo. Apo. Doc, dito naman po sa usapin po, when it comes na mag-escalate man sakali itong ano po na ito, do you think na magpa-prosper po ito pong plano ng impeachment sa basa po ninyo with the estado po ngayon po, lalo ngayon nasa hot seat pa ulit ang Vice President Sara Duterte at sabi nga niya natunugan daw niya na parang merong niluluto na impeachment diyan po sa lower house. And do you think pwede bang maging possible ba ito? And what might be the possible grounds na pwedeng nasisilip natin dito na pwedeng ipukol kay VP Sara? Mainit kasi ngayon si Sara Duterte, una dahil kumala siya sa administrasyon. So parang yung pagkalas niyang yun, nawala yung protection sa kanya no, ng mga kaalyado. No? So kumbaga, hindi ka na kabahagi namin. Ngayon, yung sinasabi ng pangalawang Pangulo ay may usap-usapan daw ng pagpa-file ng impeachment sa kanya. Bagamat wala pa naman talagang pa-file, baka ito ay narinig niya sa kanyang mga kaalyado rin sa loob ng Kamara. No? Pero kung sakaling mangyari man ito, magiging mahirap, lalo na malapit na ang eleksyon. Ano? So, hindi mo sigurado kung ang composition ng House of Representatives ay magiging, ano ba magiging itsura ng bagong House of Representatives, ano ba ang itsura ng Senado pagkatapos ng eleksyon. Baka mas maraming kaalyado si Sara o baka mas maraming kaalyado ang mga Marcoses. So, magbabago yon. At kung magkaroon man ng impeachment, doon man de-determine kung magpo-prosper ba yung impeachment complaint. Tinanong mo yung ano bang pwedeng ikaso kay Sara Duterte, no? Sa totoo lang, marami naman pwedeng gawing kaso, no? I-embed tong kaso ang Kamara, no? Nangyari na naman 'yon before, no? May mga kinasuhan sila na dahil gusto nga nilang ma-impeach, no? So gagawa sila ng mga usapin, ng mga kaso na pwede rin gawin para kay VP Sara. Pero siguro ang tinitingnan ko dito ay yung paggamit siguro ng confidential fund, di ba? Issue yan, yung 125 million. Yeah. So pwedeng palakihin yung issue na yan at gamitin yan para sa impeachment ni Sara Duterte. Among many other issues na pwede nilang palabasin. At hahanapan nila yan siguro ng butas. Yeah. Sabi ko kanina, Doc Robert, itong usapin po ng impeachment is a number game po ito sa Pilipinas po talaga. Particularly in the lower house. Yes. Apo. Anyway po, Doc Robert, panghuli na lamang po, ano po ang pwedeng maging implikasyon nito sa lahat ng aspeto, ekonomiya, at sa buhay po ng isang pangkaraniwang tao, yung patuloy na bangayan ng mga matataas nating leader? Okay. Una sa ekonomiya, no? Sa ekonomiya, mahihirapan yung mga investors natin na tansyahin kung ano ba ang mangyayari. Kasi yung mga politiko mo, nagbabangayan sila, pero sila yung gumagawa ng desisyon kasi tungkol sa mga polisiya, pang-ekonomiya. No? So kung ako ay isang investor, baka hindi ako sigurado kung ano magiging kalagayan ng or sitwasyon sa Pilipinas. Baka hindi ako masyado maglaan ng ganong karaming investment. So, maapektuhan ng ekonomiya dyan. Maaring tumaas ang mga presyo ng bilihin, maaring magkaroon ng shortages. No? Of course, hindi ko naman sinasabi na magiging doomsday ang kalagayan ng Pilipinas kapag nagkaroon ng ganyan. Pero mayroon niyang sipa ng kahit pa paano sa ekonomiya. Sa pangkaraniwang tao, iniisip ko, no, paano nga ba makaka-apekto ito sa pangkaraniwang tao? Kasi ang awayan ay nangyayari sa antas ng mga politiko, Mga elite ito, Kumbaga sa ating mga pangkaraniwang tao,
dire-diretso ang buhay natin. Ano man, mag-away man sila dyan, magtatrabaho tayo, tuloy ang buhay. Siguro magkakaroon lang ng malaki ang epekto kung magkakaroon ng radikal na pagbabago sa sistema. No? Okay. Magpalit siguro ng Pangulo, magkaroon ng kakaibang polisiya, magdeklara ng isang estado para sa Pilipinas na hindi kaaya-aya. No? So ito siguro yung mga pagbabago na sobrang makakaapekto sa pang-araw-araw na buhay. Pero yung itong sigalutan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte, hindi siguro ito ganoon agad mararamdaman ng taong bayan. Okay, siguro kapag napag-initan lang yung kanilang representative at hindi bigyan ng pondo yung distrito. Ayun na. Dr. Ayun na. Robert. Ayun na. Oo. Okay. Oo, Anyway, doon na. yes po. Maraming salamat po, Sir Robert, sa ano po ninyo, pagkakataon po na binigay po ninyo ngayong umaga po nito. Thank you po, sir. Maraming salamat din, Idol Mark. Okay, John Robert Go, ang John Robert Go po, ang Associate Professor ng UP Diliman at Presidente po ng Political Science Association.